Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Naga City People's Mall. Dito po sa lungsod ng Naga. Makikumusta lang tayo dito po sa mga presyo ng gulay, mga prutas. Kasi halos tumas po yung mga presyo ng produktong petrolyo. Halos apektado yung mga presyohan gaya po ng asukal, mga basic commodities. Halos tumaas din. Pero yung gulay pala, halos may pagtaas din po ng presyo. Yung iba't iba po mga agricultural products. Dito po sa yan sa third floor, no? Third floor ng Naga City. Yung situation natin dito, sa mismong third floor ng Naga City. So mamaya, kumusta natin kung magkano yung mga presyo nito. Paninda din. From pala siya? From partido area, taga-Dilong pa si Ma'am. So mamaya, kumusta natin si Ma'am. Okay, so ito guys, ito yung tinatawag nito. Ang tawag nito sa amin, kamuting kahoy. Kasaba, kasaba sa English. Binibinta niyang pantalon. So, pagkano ang presyo nito, ma'am? 12 per kilo. O, 12. Dati, ma'am, 10. Nagbaba. Oh, ito guys, ano pala ito? Bumaba po yung presyo nitong kasaba. Kasaba. May mga may langka. Langka tapos puso ng saging. Galing itong tinambak ma'am, lahat tinambak. Kamatis. Kamatis tapos ang tawag nito. Di ba yung mga basket mo kamar sa kunduan? Sitaw, sitaw. Ha? Iyo, just na sasapad kaya, bugong na yan. Sitaw tapos dahon ng sibuyas. Ang barato. Kaya kundara kula dyan. Tapos ito, may avocado, tapos may pipino. So mamaya, kasi may bumibili pa guys. So, tanungin natin si madam kung magkano ba yung presyo nitong kanya pong mga gulay. Kasi halos apektadong lahat po. Hindi lang po yung mga motorista, kundi po yung mga mamimili. And yung mga vendors also. Kasi yung pinagkukunan nila, medyo tumaas din yung presyo. Ibig sabihin, kailangan din pong magtaas yung presyo nila. Para may konting tubo. Ito, ampalaya. So ito yung situation dito guys pag umaga. Medyo marami yung namamalengke dito po sa Barato na yan, bargain na yan oy. Oh, bargain. Just na sasapad, binakalkilo, sapad na lang. At 10 peso lang ito ma'am. Ito pala medyo ito. Medyo mura pala ito. Mura yan, saging galing kawainan. Oh, galing pong kawainan. Oh, 10 pesos na lang pala ito. Mura saging galing kawainan. Hoy, di 12 na lang ang kilo sa baklar ni Bayo. Oh, just na 12. Nakatambay 5. Ito 10 pesos. Saging na yun. Bagsak presyo pala yung saging dito guys. Ito 12 ito ma'am 12 pesos. Ayan, 12 pesos. 12 ang kilo. Ito just ang sapat din ako na paano nalugi na sa tingin. Bagsak presyo. Para ganun mo, nagtabang pantindi ang mga para deliver. Asain mo. Pepino, para sa pepino. Bakit ma'am bagsak presyo kayo sa saging? Saging mababa, walang klase. Okay. Kulang ang tagabilin, mabubulok. Okay. Ibig sabihin parang sapalaran na lang Sampalahan lang, pag hindi tapon mo yan, pag Oo. mabulok. Sayang din kasi pag hindi nabili. Oo, sayang yun. Okay. Ma'am, ano pangalan natin nun po? Ako si Gloria Santa Ana. Gloria Santa Ana. Kano po si Kagawad Debbie Santa Ana? Pinsa po nga. Joke lang. Sabi pa ka nag- Okay, sige. Shout out kay Kagawad Debbie Santa Ana. Ipay Levi. O sige. Ma'am, anong mga produkto dito yung medyo tumaas po talaga yung presyo? Kasi Ang tumaas dito ngayon, ay nagbaba nga ni, dati 80 ka mag-ang marigulo. Nagbaba yun. nagbaba. Nagbaba, nagtaas naman. ulit. Nagtaas na Pero, naman. Ilan po yung tumaas?
Magkano po yung ito na? Ang kilo kang bigay ko niya. 60? Ito naman 70 yung bagyo beans. Dati nag-60. Halos nasa 10 pesos yung ano. te. Ito guys, Nababa na Baguio taas beans. yan. Baguio Sa beans. isang araw, nababa na taas yan yan. Yung sitaw mo ma'am, yung sitaw. 35 kilo, 30 wholesale, 40 lang. 5. Yung 5 pesos yung tubo. Para madali. Kasi ito madali na masira. Yung ano ma'am, yung ano, kamatis. Kamatis. 60 ang kilo bigay ko ngayon. Ang dati 50, 40. Oh, okay, medyo mataas pala yung sa ano, Ngayon na. kamatis. Okay, so yun guys. 60. Nasa daan kasi tayo. Ano? So ayan. Ito ma'am, talong. Talong, 30 lang yan. O 30 pesos. Tapos nasa, magkano yung dati ma'am presyo? Yan na yan, nagbaba na yan. Ito bumaba pala. Ito guys, bumaba. Kasi mahina bang yung ano nito? Mahina yung bilihan. Pag mahina pala yung bilihan, Masaray ka na, isbate. oh, medyo bagsak yung presyo. Kaya dapat ikalis pag sa miskin mura. Pag ibig sabihin, pag magsasarado ka na, parang nagbabawas na yung presyo. Squatter ko na Okay. Mga anong oras kayo ma'am nagsasarado? Masaya na nga eh. Nagpito. Pag ganito pala. Mayang Dapat, maya, tapos na yan, mga alas 9 dapat nakatago na. ibig sabihin, yung mga mamimili, pag ganito talaga sila pumunta dito. Sa mga school holder na sila. Okay. Okay, yung guys, ano, dun sa mga gustong bumili, pag ganito palang oras, anong oras mo ngayon? Sa amin, isbagan, mura-mura kayo. Mga 7, Hanggang 9. 7 to 9, mas mura pala dito po sa third floor. Oh. Ito, kamatis. Kang isang araw, binigay ko yung price na kilo. Ano Nagpalodi ba yung ako. kamatis? Ay, nahulog. Sayang. Ito galing Albay Kamatis. O, albay pa ito. Sa Panikwaso, hindi kayo man bumibili sa... Bumibili ano? yan, oh. Taga-Panikwaso, nagbigay sa akin ng marigo sa palong. Kanya yung galing, masingil sa akin. Pag umaga na, masingil na sila, ganyan. Okay. O, utangin mo na muna, sabi sa akin. O, bigay. Hindi pa naman kayo, ma'am, ano, parang nalulugi. Kasi Minsan lang. Beans daw, ma'am. 75. 75. 70, ganyan, sa kilo. Kasi mataas yung gasolina. Taga-tinambak kayo. Ibig sabihin, nagta-travel pa kayong papunta dito. Isang tricycle. 800 pesos. Oo, isang tricycle. Yung saging galing duman at saka yung pinyal. Wala pa naman pong itinas yung ano, pamasahe kasi Iyon na, tumakas na nga. 800 na sa tricycle. dati 200 pesos. Oo, ganyan. Ibig sabihin, may mga itinas din tayong presyo ng ano. Dahil manasunod ang tao naman ang klase. Hmm, Ang presyo may gano'n na. Mas mababa ang halit sa kanila. okay. Sige. Mababa ang halit sa kanila. Mas mababa pala dun galing sa ano, May sa klase na tinambak. yan. Mabalik-balik din sa dati. Pag may face-to-face classes na po. Kami sa nalulugi yung sa akin, tinatapon mo lang. Kapag minsan, pantapon ng iba. Nung pandemic, ma'am, ano, kumusta yung bentahan nung pandemic? Tabira. Pero mas okay na ngayon na medyo marami ng tao. Wala pa, mas Wala pa. Mas mahina nga ngayon. Maganda pandemic, ilan-ilan lang ang nagtitinda. Parang walang kompetensyang gaano, ano. Okay. Ngayon marami. Ngayon marami ng kompetensya. Pag may klase na po, yan maganda. Yan, mas maganda. Kasi yung mga magulang talagang kailangan bumili, pumunta dito. May mga tinda-tinda yung mga turo-turo na tinda na maliliit. Pwede na. Okay. Sabi ako, ganun pwede na. Okay. So yun yung ano, yung sentimiento ni ma'am. Pero wala pa naman pala silang ano guys, gaano ano pagtaas ng presyo dito. Mas mura pa pala dito sa ano sa third floor. Itong pinya, magkano ma'am yung pinya mo? Pinya. Pinya ko, yan 25 lang, 30. Oh, 25. Ito na sa 25. Wala na kasi yung malalaking machine. Ito ba yung mga anong tawag 25, nito? tinatawag nga 20, binigay ko na. Anong tawag nito ma'am? Yung ano? Agency Hawaii. Hawaii. Oo, galing yan sa Bulang. American pineapple hindi. Hawaii ano Hawaii? Hawaii. Hawaii ito guys. Yan, binili ko yan. Yan, kartilan. Ganyan. Wala na yung pinakamalaki. Galing din ito ma'am sa ano? Bulaw. Bulo Balite. Opo. Ay, sa Bulo Balite ito guys sa ano? Tinambak. Tinambak. Shout out sa mga taga ano, Tinambak. Kawainan Bulaw. Ganyan. Ito ma'am, ano, puso ng saging. Puno ng saging, 12 ang kilo bigay. 12 pesos ang per kilo. Oh, minsan gis. Depende sa mamimili. Ito anong Pag tawag? paninda, gis, 8 ganyan. Ano nga ning tawag dito ma'am sa ano? Linsa. Linsa, linsa. May tali kami. Linsa. Bili na kayo dahil ano, mas mura dito. Mura dito. Sa third floor, ano, so dito sa third floor. 35 Pag ganitong oras, ano guys, mga 7 to 9 pala, medyo mura dito po. So ito nga, ano, saging, medyo naubos na. Diba?
Oh, naubos na yung saging ni ma'am. Oh, 10 pesos lang ito pala. Oh, 10 pesos. 10 pesos lang. Yan, 10 piso lang itang. Linsa. Ito ano lang ito, 12 pesos per kilo. Ay, per ano pala? Kada sako. 12 pesos. Binagta kayo si binakal sa kong pag-ibis mo. Langka. Pala guys, ano pag ganitong oras, kailangan na pong alisin. Kasi si shoutout kay Sir Adel Benjola. Yung team leader po ng ng mga market guards yung sa operation. Isang beses nga nahula ko, 300 to gusto. 300 po ang 300 ang magda pag maraming paninda, ganyan. Okay, 300 pala yung multa dito guys pag nahuli ka. Pag hindi naman, kukunin ang paninda mo, tutubusin mo, ganyan. Magkano yung tubos ma'am pag Depende naman sa paninda, sir. Yan ang patakaran nila, kaya tumago ka na. Doon ma'am sa kabila, may mga binigay doon na na pwesto doon sa doon sa may Jollibee. Yung sa, Dito sa Naga, sir, dalihan lang kami, mga taga rito yan. mga, ibig sabihin, yung mga hindi taga-Naga, hindi sila prioritize yung doon sa May pisto lang sila ganun. Sa amin, hindi clear. Kumbaga nagkikipwesto lang kayo dito. Dito lang kami, sir, tinambak man tong Okay. Ibig sabihin, parang mga taga-partido. partido doon sa gitna. Mga partido niyo, digdi sa Tinambak lang ni ganyan. partido. Tumanalin niya na kang tinambak. Partido doon lahat, baaw, babalik doon sa gitna. Okay. Kami hanggang lang kami dito, hindi na kami pwede doon. Kumbaga may kanya-kanya kayong Kanya-kanyang asan pwesto, Lugar. pwesto, lugar. kami sa mitungod ng Cabral, kaya Romero. Dito lang kami kunti lang, pahaba. Hanggang lang dyan. Kaya ang mga internet ang para taga-tinambak. Araw-araw ba ma'am may naglilibot tapos may mga Araw-gabi. araw-gabi. Ako araw-gabi nandito. Tapos may mga nagkukumpiska rin talagang Oo. Pag may hina ka. May May nakikihatakan. dapat pala mala. Oo. Nakikihatakan ng iba ako. Binibigay siya, no? Kunin nila. Pero ito ba ko? Dapat malakas pala yung mo parang instinct pag nandun na yung Galaw mo. yung galaw. Oo, malig-lilis. Dapat may mga lookout din kayo ma'am na Ayun nga dapat may sarayan din. Paano na? Masabi mo, doon ngayon magsaray. Oo. Paano naman? Kaya na naman magkami sa palibo. Wait, ma'am, hindi na ito kasya dito. Paano yan? Saan mo ilalagay? Dito na. Tapos dito kaya nga inaayos ko na ito. Anong oras ito, ma'am? Pinaplastiko. Anong oras po ito? Nagbubukas? Wala, ilang isang buwan na nakasara. Okay. Ibig sabihin, maswerte ka, ma'am. Kasi may Tingnan ako. napustuhan ka dito. Pero nagbabayad ka, ma'am, ng Binibigyan ko lang pinya, hindi. Plasada lang kami ko. Plasada. Okay. So, Bigyan lang siyang prutas. Naman yan. Kasi ko kaya, baka nakikipadangan ko. Pag mati,